Samantala sa isinagawa pong regular session, tinalakay po ng isang mambabatas ang kahalagahan po ng maagap at epektibong paggamit ng calamity funds ng pamahalang panlalawigan bilang tugon sa pinsalang iniwan po ng Bagyong Emong at Habagata. Dinigyang diin po ang mabilis na pagkilos ng provincial government upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong residente mula po sa emergency relief hanggang recovery efforts. Kasama rito ang mga ongoing relief operations, donation drives at pagkukumpuni sa mga nasirang linya ng kuryente. Ang lalawigan ng La Union ay sinailalim sa state of calamity matapos ang matinding pinsala at mga nagtumbahang puno, poste ng kuryente at nasirang pasilidad. Hinihikayat din ng mga lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan ng aktibo upang agad na maiparating ang sitwasyon sa mga barangay at maisagawa ang nararapat na aksyon. Sa kabila ng lahat, nanatili naman na buhay ang diwa ng bayanihan sa mga komunidad para sa unti-unting pagbangon. IFM News. IFM News. IFM News.